Uwi na si Chris Aquino sa Pilipinas ngayong Setyembre, kung walang pagbabago sa kasalukuyang estado ng kanyang kalusugan. Ito ang ibinalita ni Chris kay Ogie Diaz, nang dalawin siya nito sa Orange Country, California, kung saan naninirahan ng Queen of All Media, kasama ang bunsong anak na si Bimbi at ilang staff na mapagkakatiwalaan. Nabanggit sa amin ni O.G. bago sila lumipad patungong Amerika kasama si Mama Loy, Joseph Paco, kaibigang si Ernie Lim at ang panganay na anak na si Erin Diaz, nadadahawi nila si Chris Aquino para kumustahin ang kalagayan nito. Kwento pa ni Chris, and it really depends, kasi may mga pagdadaanan akong mga test, at isa dun yung MRI, Magnetic Resonance Imaging, with Contrast Dye. Doon ako natatakot, kasi yun yung test na hihiga ka papasok ka tapos mayroong malaking machine na ganun. Maingay kahit bigyan ka ng noise cancellation maririnig mo pa rin, and you're there close to one hour, may isu shoot sa'yo na may kulay yung dye, tapos sa buong katawan mo dadaan yan. May fear ako kasi the last time I had that done was way back 2019. Ang mga allergy nag-i-evolve, and inassure naman ako na kaya ko raw and na survive ko yun. And bago kami umalis ng Pilipinas ng 2022, nakapag-pet scan na ako para malaman kung may cancer ako, and clear ako doon kinaya ko naman yung in-inject sa akin nung panahong iyon. So ito ngayon it's very similar daw ang e inject at makikita light up yan sa screen kung may mga blockage yung mga vessels, and e-clear that, Then pwede nang ituloy sa Pilipinas yung treatment sa akin, pagbabahagi ni Chris. Nabanggit pa ni Chris na ang mga gamot na ibinibigay sa kanya ay wala rito sa Pilipinas. Kasi pag autoimmune kasi alam na ng lahat na it can never be cured, pero pwede kang magremission, in other words pwedeng mabawasan yung mga symptoms pero forever nandun. So, kung uuwi ako, it could be another one year and a half to two years, na yung gamot kailangan patuloy na I'm taking it, paglalarawan ni Chris, sa prosesong pagdaraanan pa niya kapag nandito na siya sa bansa. Bago pumunta ang grupo ni Oji sa bahay ni Chris ay mahigpit ang bilin sa kanila ng staff, na kailangan wala silang pinanggalingang lugar kundi sa tinutuluyan nila. Kasi right now wala akong panlaban sa ibang mga sakit. Pag lumalabas kami I'm still wearing a mask, kasi hindi ako pwedeng mahawa kasi hindi ko malalabanan ang lagnat. Dagdag pa ni Chris Aquino, kailangan pa nilang palakasin ang resistensya ko and after that sana makauwi na ako because ang tagal ko nang hindi nakikita ang mga kamag-anak ko, very close friends na ilang beses nang lumipad dito para lang samahan ako.